What's up mga koys, panibagong mukbang na naman ang gagawin natin ngayon. Pasensya na dahil ngayon lang tayo ulit nagmukbang. Ngayon, iba naman yung imumukbang natin. So, di ba kapag nagmumukbang ako, nagluluto ako. Obvious naman sa thumbnail, tsaka dito sa nakikita nyo yung imumukbang natin ngayon. Kaso, mga koys, ang hirap kapag nasa isla ka kasi tatawid ka pa ng dagat. Kaya maiba naman tayo. Naisip ko kasi na magmukbang. Meron tayo ditong super meal. Yung super meal natin, bumili ako ng super meal. Meron tayo ditong isgapeti. Ayan. Meron tayo ditong spicy chicken. Tapos meron tayong Shanghai. Tatlong Shanghai lang to eh. And mga koys, ang daming rice. Meron tayong tatlong rice. Di ko sure kung mauubos ko to. Kunin na lang natin yung rice. Wait, mamaya na. Meron tayo ditong fries, large. Tapos meron tayong cheesy bacon yum burger. Ano? Bacon, cheesy yum burger. Yung ba yun? Basta. Tapos meron tayong yum burger. Tapos meron na din akong drinks dito. Kanina pa kasi to. Hindi na to malamig. Meron akong peach mango pie. Itong Jolly hotdog. So ayan oh. Grabe guys. Grabe mga koys, cheesy siya. Ano to? Dumoble yung spaghetti ko. Tingnan nyo, may madami pa. Ito na lang yung kakainin kong spaghetti siguro. Or, I know. Ito na lang yung kakainin natin spaghetti na. Tapos ito, itatabi na lang natin to. Papakain na natin sa iba. So ayun, bago tayo mag-start, tanggalin muna natin yung rice. Magtatanggal tayo ng rice. Baka mabusog agad tayo. Hindi natin to mauubos. Iwan ko lang. Sana maubos natin to, no? So ayan, let's start na. Inayos ko muna, tinanggal ko muna yung mga dumoble. Dumoble. Kasi sayang naman, di ba, kung hindi natin mauubos. Pero try natin. I try my best na maubos ko to. Tara, let's go. Kain tayo. Anong muna natin kakainin? Kasi akong tao, favorite ko kasi yung spaghetti. Yung spaghetti. Isgapeti. Gusto ko yung medyo maasim-asim. Pero gusto ko rin naman yung matamis. Halo-haloin natin siya. Mumukbang pala natin Jollibee. Try natin yung Jollibee dyan sa Nabal. Kung katulad ba din yung lasa sa ibang Jollibee, sa mga natikman ko. Try natin. Pag tahimik ako, masarap talaga yung kinakain ko. Pag tahimik, diba? Favorite ko talaga yung isgapeti. Isgapeti? Isgapeti? Spaghetti. Wala nang isgapeti. Tignan natin yung price. Miss ko to. Ang iba kasi maalat kasi yung iba eh. Pero ito, sakto lang. Yung tinatawag nilang cheesy bacon yum burger. Yeah! Unang plat. Ha? Kain tayo, oh. Di mo maklap, no? Haggard ako, Kakarating ko lang kasi galing Nabal. 2.5 hours yung bayad dito sa bangka. Tapos magigising kami alas 2 ng madaling araw. Kasi ngayon di ba maigpit ngayon, kailangan namin agad magpalista, magpa-reserve. Kasi kapag di ka nagpalista, hindi ka na makakasakay, wala nang bakante. Rice. Yan mga koys, try natin yung Shanghai. Okay siya. Iuli natin yung ito kasi yung paborito ko eh. Chicken.
Try natin yung ano nila, yung burger steak. Try natin yung burger steak nila, guys. Mukhang naumay na ako. Try natin. Yung sauce niya parang gravy din. Pero hindi naman. Sa iba, masasarap. Mas masarap siya may kanin. Pero mas masarap siya may kanin. Bigyan natin. Ayaw ko magkanin eh. Kasi baka ako... baka ako... Kulang tayo. Kulang tayo guys. Kunti lang. Ano ba? Hugas ako. Alcohol ako. Okay, ayan no. Grabe no. Cheesy. Kaya pala siya tinawag na wala nakalagay. Jolly hotdog lang nakalagay. Ay, meron. Regular, cheesy classic, others. Ayan, cheesy classic to. Parang busog na ako. Busog na ako. Lon, kaya mo pa, Lon? Hatiin natin mga kalis. Fries. Lagyan natin, busin natin. Busin natin. Spicy na siya, my goodness. Baka kaya ginanito, may toothpick kasi pagkatapos gaganyan mo siya. Baka lang yung purpose. May pan toothpick na rin to, may pagkatapos na. Ang guling din ng Jollibee, no? Unang kagat para sa inyo. Ako nakakagat para sa inyo, ha? May aso sa baba. Kaya mga koys, bali ito na lang yung natitira. Ayan. Sana maubos natin ito. Yung peach mango pa, nakalimutan na natin. Siyempre, ihuli na natin ito. Baya. Hindi ako masabi, busog na ako. Punas. Pinunas balo. Hindi na kaya. Kaya mga kuys, di ko na talaga kaya. Ito lang yung natira. Last natin na titikman is ito. Ano to? Peach mango pie. Peach mango pie, guys. Ayan. Ayan. Uy! Guys, narinig niyo yun? Grabe. Ayan o. Kaya siya tinawag kasi may mango tsaka may peach. Tama ba? Sarap. Jam. Siyempre yung tira, ubusin natin. No, sayang.
kaya. Ko, trying hard ako dito ah. Wala na. Gusto na. Ito na yung hinintay nyo, yung purpose nito ay dito lang yung purpose nito. Kaya Jollibee, thank you so much. Ang sarap ng pagkain ninyo. Sana makapagmukbang pa tayo nito. Pero hindi na tumukbang no? Hindi din to review. Parang halo-halo na siya. Pero yung lalagay ko na lang sa thumbnail. Basta yun na yun. Pag nabasa nyo. Pag ako talaga gumagawa ng mukbang, hindi ko talaga maubos-ubos, hindi ko talaga ito sa Jollibee, trying hard. Ang sasarap na pero hindi ko pa naubos. Ganun mo talaga ako. Pero ang sarap talaga kumain. Kaya thank you so much Jollibee, bacon naman. So yun mga koys, ang wait lang. Thank you Lord.